Reklamo ng mga residente ang mahigit isang linggong kawalan ng supply ng kuryente sa ilang bahagi ng Ilocos Norte. Ang detalye sa ulat ni Gab de Luna. Inalmahan ng ilang residente ang hindi umano makatotohanang pahayag ng Ilocos Norte Electric Cooperative sa datos nito kaugnay sa mga barangay na naibalik na ang supply ng kuryente. Mag-iisang linggo na raw na walang supply ng kuryente sa ilang kabahayan dahil hindi pa nakukumpuni ang ibang linya patungo sa kanilang lugar. Ako nga taga-Inek, sorsoren nyo kung aming barbarangay, il-ili, tapos na maaandaanin ti kuryente amin sa amin. Sa datos ng INEC, totally energized na ang 80 barangays ng syudad. Nanawagan ang lineman ng kooperatiba na ipaalam agad sa kanila ang mga nasirang linya para masuri kaagad. Sa mabanog ti pagbagimi ma'am, so nga malagay ti ko namin ma'am, ano sanda basit ma'am ta agan-anos kami matam na restore ti kuryente da di na meron function. Sa datos ng INEC, 96.78% na raw ang totally energized barangays sa lalawigan ng Ilocos Norte matapos ang paghagupit ng nagdaang bagyong Egay. Kasama si Reynold Velasco, Gab de Luna, 1 North Central Luzon.